yan sir, at present, in practically almost all set na itong mga documents, mga affidavit, and other circumstantial evidence nga mo nahikay. Practically, except for two important things yapon, itong resulta itong magiging ang pagbubuhaton nga polygraph examination or mas kilala itong tinatawag lie detector test, and then affidavit itong private complainant or tagiya itong gasoline station. Makuha na nga nga mga documents nila, makakapagpay na kita yung kaso itong atong gintutuhan na magiging suspect nga kaso. Bali pira sir ang baga natutudlok sir nga suspect hindi din nga pan hold up iton gasoline station. Ini sir, kung kikikitan nga po, may na kami person of interest, o sa tamong kikikitan nga person of interest. However, iton aton mga nahikay nga mga circumstances o kaya tawag circumstantial evidence, ini na di rin nagtutudlok or nag-pinpoint in, although ano sila nga report din is alleged robbery, di rin ini nakikita namang ebidensya di rin robbery, kundi mahuhulog ini. Kung pananglitan mapagpalagyan ng kaso, mahuhulog ini sir itong tinatawag na qualified test. Okay. Sir, diri nga ano sinising hold up nga na tabo. So, qualified tip. So, Oo. Sir, diri nga niya makonsider as hold up as nauna nga nahi-report nga hold up ang natabo dida. Yes ma'am, itong mga ebidensya mo nakikita yan karon amon yan na mga reports ini nagawas nga diri robbery ito natabo din niya power fuel gasoline station din yan barangay Itlawan sir tama. Oo. Natudlok ba gyapon niyo sir based niyo bagagin dumara nga initial investigation na posible no may inside job nga baga natabo. Yes po ma'am, parang diri taging roll out itong posibilidad nga inside job ini kay itong ebidensya na mo nakikita yan na kinakaptan. So ganito nagawas nga natabo. See. Oo. Okay. At the moment ma'am, karon ko na, at the moment ma'am, this is not to anticipate itong magiging pagpala mo doon kaso. Mababarantay ni kung parang ritan makumplito na at sabi ko pa kayo kanina, inuulat na mo itong resulta. Polygraph examination. By the way, ito namon polygraph examination or lie detector test, pagbubuhaton niya ng adlaw din yan I see. Then, puhulato nato na itong iton, then kukontra ito na affidavit ito na private complainant ang tagihan gasoline station kasi nadidilatar. Itong affidavit or kaso yan itong private complainant yan darang may dyan private counsel, private lawyer, gusto nila makita ito mga tanan before nila makapag-official nga testimonya, sir. Again, sir, pera nga tanan, an baga na nakuha? Diting ito nga gasolinahan? Yes, ma'am. Ito na dinalegar nga nakuha itong power fuel gasoline station, more or less 400,000. Mga something na mga 100 plus thousand na, nearly 400,000. Okay. Ito nitong power fuel. I see, oo. So, na-account na nung atanan, sir? Yes, ma'am. Alright. Anyway, thank you so much ng update. Sir, pwede kami makakuha maybe ang mga sunod, especially ito magiging resulta, iton ko, resulta yung gibuhat nga lie detector test.